Ayan guys, yung mga kailanganin. First is yung empty mascara bottle yata ang tawag dito. Tapos yung ating gel na 3 pesos lang isa. So baka kulangan yung isa, dinalo ko na. Tapos ito yung syringe. Tapos dito natin ipapasok yung gel para makapasok siya doon at gunting pagbukas ng gel. So ilalagay ko lang yung gel guys dito sa loob nito. And I'll be right back. So, ayan guys, nalagyan ko na siya. Ayan, kita nyo naman. Tinanggal ko yung parang mahaba yung puso. So, bubuksan ko na to. Ang hirap tanggalin ng mga excess na naman yan guys. So, dapat malinis na malinis. So, ayan, gagawin ko lang. Tapos, re-refinan ulit natin siya. Guys, nakadalawa din ako. Tulad, may mga natira pa pero hindi na kayang higupin ng syringe. At dapat guys, yung gagamitin nyo is yung hindi nyo na ginagamit na patungan kasi kagaya niya ng daming gel. Ayan, hindi na naman ito ginagamit kasi luma na. So guys, ito yung ating natapos na DIY brow gel. So, ayan, itatry na natin siya sa kilay ko ngayon. So, guys, ayan yung aking kilay na merong pangkilay. So, tatanggalin ko yung kabilang brows. Tapos, yung brows remain lang siya na merong product na nakalagay. So, ayan, hawak ko lang yung cellphone ko. Uga. So, meron ako ditong Eskinol. Yan, tatanggalin ko yung sa side dito. Kung may difference bang magaganap. Kung paangatin niya ba yung buhok ko ng walang kahit anong product para mas makita natin, di ba? So, prepare ko lang yung product. So, ito na nga yun. Nakadalwa ako nito, pero parang kulang yung dalawa. So, pwede naman ako mag-refill anytime. So, dun muna tayo sa merong walang product. Ayan. Anong masasabi nyo guys? Lahat ng buhok ko nakatayo na. So, try naman natin siya doon sa merong product. So, ayan guys. Obviously, napataas niya talaga yung kilay ko. Walang first layer pa lang yan guys. So, ayun. So, ayan guys. Hindi siya malagkit. Malamig lang siya pag in-apply. So, ayan guys. Ito lang para sa video natin today. Hope na nag-enjoy kayo at sana na may natutunan na naman kayo sa akin. Ganda naman, di ba? So, ayun lang.